Kasi since pangalawang work nyo na to, ano yung advantages nyo nung napunta kayo dito? Sa tingin nyo, ano yung armor nyo, ganun? Yung sandata nyo nung dumating kayo dito? Sige. Yung first job ko kasi as a marketing associate sa Finmayupan, sa Dagupan. Then, yun din more in sales, ganun. Kaya siguro may backup na ako before. Then yung course ko kasi financial management. Major in financial management siya. Tapos, yun, din na ako masyado nahirapan mag-adjust. Kasi may history na ako before din sa unang work ko. Ikaw naman? Ako, para sa akin yung itong SP Madrid is a new chapter para sa akin kasi New chapter? Oo, new Bakit? industry sa akin to eh. Kasi last previous jobs ko is more on physical. Ito naman, more on mental and verbal. Ay, mental and verbal. Paano mo? Mental and verbal, Miss Jo. Mental and verbal daw. Si Miss Jo sa conference. Mental and verbal. Bakit mo naman nasabing mental and verbal? Yung mental kasi, kailangan mong ilabas sa bibig mo kung ano yung sinasabi ng utak mo.